Oh yeah! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ba't mo pumunta? Alright. Mapagpalang hapon po at mega love shout out po sa inyong lahat sa ating mga solid na subscriber. Ayan, magandang hapon po. Magparto na lang tayo. Hindi ko natapos kahapon yung live, ano? Alright. Magandang hapon po. Mega love shout out po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out. Alright, 1 million in the house. Mega love shout out po. At sa lahat ng ating mga solid subscriber, mega love shout out po. Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Ba't maingay ka na naman? Di pa nga ako nagsalita, maingay ka agad. Grabe naman to. Anak ka talaga ng buset. Ako lang to. Ayan, mega love shout out kay Michelle Buset Togade. Alright, 10 million in the house. Mega love shout out po. Mapagpalang hapon. At mega love shout out po kay Ma'am Analisa. Alright, kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out. At kay Michelle Buset. Musit ka. Ay nako. Pag ganito ba naman unang makasalubong mo musit talaga. Nambubusit ka agad, di pa nga nag down dyan. Alright. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, buti naman naawa. Kala ko hindi na maawa Ayan, mega love shout out kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, kay Ma'am Salina. Ayan, mega love shout out. Magandang hapon po sa inyong lahat. At sa mga busit yan, katulad ni Michelle. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan nga, hindi ko nga natapos kahapon yung aking tinalakay kahapon, kaya magparto na lang tayo. Alas 3 na naman, o alas 3:30 na naman. Ayan, ang ating oras ay alas 3:20. Right, 4 million in the house dahil nagtamsak ako. Nagsimula ka mamaya pag end mo. Babawi. Tamsak. Kala mo Buset. Hindi ko natapos yung ano ko kahapon. Yung teka lang. Ulitin ko na lang. May nagtanong kahapon yung tungkol sa mga sabongero.
8 million in the house. Mega love shout out. Pag pito lang, hindi kaya si Michelle. Tika lang. Patawa ng tawa ito. Hinahanap ko yung ano yung tinatalakay kahapon Hindi ko na mahanap pambihira tao. Hindi ko na mahanap ito. Alright. Maawa kayo sa host, magtamsa kayo. Buisit talaga ito. Nagsilayas tuloy sa kagagawan mo. Pambihira ka talaga. Ayan, ito yung kahapon Hindi ko natapos kahapon Ayan, tanim fake news. Ay, 3 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Alright. Michelle, may tanong ako sa iyo. Ewan ko kung may sagot ka. Yung mag-PM na lang ako. Huwag na dito. Di ba? 'Yon. Tatlo nagtamsa kayo. Wala na, lumayas na. Mag-isa ka na lang. Alright, ayan na nga. Tuloy ko kahapon yung yung ulitin ko na lang. Ayan. Basta ako nagtamsak pero mamaya babawiin ko yan. Matulog ka na para hindi mo na mabawi. Yan, basahin ko muna yung yung kahapon, yung kay Pinail ni Attorney Jing Paras. Ayan, N20 page complaint former Negros Oriental Representative Jing Paras along with lawyers Eligio Milyari and Nestor Iporong the office of the Ombudsman to Senator Santiveros. Ayan. For multiple serious offense including of justice under Presidential Decree 1829 kidnapping under the revised Penal Code, child abuse and exploitation under Republic 1716 in 3 counts of violating the entire wiretapping law, Republic Act 1200 2017. Alright, 4 million in the house. Sino naman yung tropa mo? Sinong tropa? Tropan trumpo? Ayan nga, gusto kong ituloy ito. This allegation stem from Hontiveros allegedly harboring underage witness in publicly exposing a private text message from then Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Ito nung panahon pa ito ng 2017. Panahon pa ito ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Yan sinasabi mo na tropa mo ba yan? Sino? Sinasabi. Ang kulit talaga nito. Hoy, boset! Makinig ka lang ha. Makinig ka lang dyan. Mamaya ka. This isn't the first time her name has surfaced in witness-related controversies.
Ayan, iyan yung kinasasangkutan nito ni Senator Risa Hontiveros, na ito yung mga fake witness, diba, kung saan binabayaran di umano ha. Ayan, ayon ito dito sa ano ni Attorney Jing Paras na ipinail sa ombudsman. In 2019, the controversial witness Bicoy, talagang sikat na sikat ito si Bicoy, ano? Si Bicoy kung saan parang ito rin yun sa ano, no? Yun sa pilit in-involve yung sarili niya para daw masama siya pag imbita sa Senado. Itong yung kay ano, yung sa Agent Morales. Yan. Bicoy, tropa mo yan, di ba? Picoy naman yon. Mega love shout out kay Nisa Chipika Chipike. Gracias. Ayan, gracias to you. Ayan, mega love shout out po kay Nisa Chipika Chipike. Ayan. Good afternoon. Ayan. And good day. But then, ituloy ko na ha. In 2021, complaint filed before the ombudsman by Jaime Bigas alleged that Hontiveros bribed BJ Almira, a witness in a Senate Blue Ribbon Committee's probe into Parmale's overpriced COVID-19 supplies. Talaga? Napakaswerte naman ang ano nito, ano? Nisa, may love shout out, sabi ni Michelle Bose Togade. Napakaswerte ano na ito, ano? Nakukuhang tanim witness ito ni Senator Risa Hontiveros. Biglang yumayaman, biruin mo 500 million itong si ano, no? Itong si alias Rene. 500,000 tapos dalawang 500,000, 1 million plus yung dagdag ano pa 12,000 bawat. Ay nako, grabe oh. In June 2025, Michelle dropped Elias Rene Hontiveros on star witness against Pastor Kibuloy Duterte and former President Rodrigo Duterte publicly came forward and confessed. Diba? 1,000 ba o million? 1,000 lang. Ang gulo-gulo mo talaga. Makinig ka lang, makinig ka. He was bribed with 500,000 to testify, promise an additional 500,000 if he linked Senator Bato de la Rosa and Senator Bongo. Diba? Pag isama niya daw si ano, Senator Bato at saka si Bongo, 500,000, another 500,000, di 1 million. Million na ha. And was paid 12,000 for every piece of information he gave the Senate. Akalain mo yon? Bawat information 12,000? Grabe ito. Ibig sabihin, bawat gawa mo ng kwento 12,000 yon. Sabi sa'yo, million eh. Ang gulo mo talaga. Ibig sabihin, sa bawat gawa mo ng kwento, 12,000. Abay, grabe ang bisa nito. The pattern and undeniable from Bicoy to Parmale to alias Rene witness after witness recants admit to being bribed or exposes alleged coaching from Hontiveros camp. Pag hindi nagbayad, kinukots. Mark Vincent Ordis, cute mo kuya. Ano? Baka cute naman. Grabe naman to si Mega love shout out kay Mark Vincent. Cute, hindi cute. Barya lang yan ni Hontiveros. Bakit? Marami bang pira ito? 'Ano po talaga ito?
Di ba? Grabe. And yet, this time, the senator is extremely silent. No denial, no press conference, no public rebuttals. Totoo yan. Tahimik. Pero ito, sumagot naman siya, no? In fairness naman, sumagot naman si Risa Hontiveros na kakasuhan niya. Kakasuhan niya itong si alias Rene. Tapos, yung nasa likod daw ni alias Rene. Sinong nasa likod? Ba silang nasa likod niyan? Ni alias Rene? Kasi silang kumuha niya na testigo. Sinong kakasuhan niya? Di ba? Silang nasa likod niyan. Ayusin mo basa. Pambihira talaga ito. Ayan. Kay Mark Vincent, Ordes. Ayan. Shout out. Is this the unrevealing of a long-standing scheme to weaponize the Senate for political propaganda? For someone who once dismissed similar accusation with a strong word, her refusal to speak now raises more question than answer. Grabe, ano? Kung kakasuhan niya ang nasa likod nito, hindi ba hindi ba sila ang may ano nito? Sila ang kumuha nito? Ibig sabihin, sila ang nasa likod nito ni alias Rene. Sinong kakasuhan niya? Di ba? Sinong kakasuhan niya doon? Kasi siya ang nasa likod. Sila Hontiveros ang nasa likod nito eh. Di ba? Ngayon, ang ano dito, wala akong madinig lakas ulan dito. O diwaw sa'yo. Tapos ako ang sabihin mong ayusin basa, pambihira ka talaga, oh. Pero ang sa akin naman, ano talaga, mahirap talagang niwalaan na inuusig lang ng konsensya itong si alias Rene. Ang tunay niyang pangalan is Michael. Di ba? Mahirap naman talaga inuusig ng konsensya. Si Michael kaya biglang butad. Di ba? Sabihin na lang natin na ganito. Nabili si Michael ni Risa, kaya nagtestify siya against Pastor PRRD. Tapos nabili ulit siya ngayon para bumaliktad sa nauna niyang testimonya. Di ba? Animal Islam, ayan. Good afternoon. Ayan, magandang hapon. Ayan. Thank you for coming here. Ayan. Ayan. Sabihin na natin na si Michael ni Risa, kaya nagtestify siya against Pastor Kibuloy in PRRD. Tapos nabili ulit siya ngayon para bumaliktad sa nauna niyang testimonya. Kasi katulad nung kahapon, sabi nung isang commentator natin ay mas malaki daw ang binayad. No? Mas malaki daw ang binayad ng kabila. Sabi ng isang commentator kahapon, kaya sinundan ko siya kahapon. Hindi ko kasi natapos eh. Ngayon na natin na nabili siya. Kaya bumaliktad sa nauna niyang testimonya. Ano pa yung value ng video confession ni Michael? Michael Maurilio eh. If nabili naman pala siya, di ba? If nabili siya, ano na ang value?
Ano ang value ng video confession? Pati yung ano, pati yung sinasabi ni Senator Risa Hontiveros na marami siyang screenshot, marami siyang video confession, di ba? Oh. Ganito lang kasi ang ano, ganito lang ang ating ano diyan. Ito, opinion lang ito. Since nabili si Michael, assuming that is the case, talo pa rin si Risa. Di siya makasagot sa deal. Oh, di ba? Video confession ni Michael na hindi niya masabi na hindi siya si alias Rene. Impostor yan. Kasi dumiretso na agad siya sa serious legal response na gawin di umano niya. Diba? Ito yung sasampa niya di umano ng kaso itong si Michael nawala tuloy. Asa na yun? Si Michael, itong si alias Rene. No? Diba? Kung talagang hindi si alias Rene yun, bakit hindi niya sinabi na impostor yan? Diba? Diretso siya doon sa kanyang na pananagutin niya. No? Hindi siya makapalag na sa mga ni sa mga sinabi ni alias Rene, no? Hindi makapalag si Risa, Senator Risa sa detalye ni Michael, masyadong siksik para bagang nagbabanta ng umayos ka Risa, di ba? Isang putak mo lalabas ko ebidensya ko. Risa could not confront his allegation and that is a badge of guilt if Michael was paid to tell the truth of create another publication. This one is we better Risa, di ba? Kaya ito ang mahirap. Mahirap talaga pag yung gumagawa ka ng sarili mong para sumikat ka. Ganito ang kalalabasan. Kasi ang pagsisinungaling, hindi naman lahat ng panahon lahat ng panahon ay kumbaga sayo na lang lahat, no? Sabi nga nila, wala naman sabi ng mga kasabihan, wala naman bagyo na isang linggo. Di ba? Titining at titining pa rin yung malabo na tubig. Di ba? Pag tining nun, iyon na. Lalabas na ang lahat. No? Sabi nga ngayon, medyo medyo malabo pa ang kasi kalakasan pa ng baha. Pagdating ng panahon na luminaw na ang lahat, paano na? Paano na yung mga taong ginamit? Ano ang reputasyon na ihaharap mo? Ganon ba yun? Kaya mo bang harapin pag ganitong diba? Dapat titingnan talaga ito ng Senado. Kasi kung ganito ng ganito, maraming tao na matitino na masisira nang dahil lang sa pariling interest ng isang nakaupo na politiko. Di ba? Hindi naman natin may kakala na ito si Senator Risa Hontiveros. Talagang gustong maging presidente.
Eh ang problema, ang banta sa kanila si VP Sara. Oh, kaya nga ano ang dapat nilang gawin? Gumawa sila ng mga paraan para mawala sa landas nila. Mawala ang tinik sa kanilang lalamunan. No? Ay katulad nito, nagbaliktaran na yung una sa Parmale. Si Bicoy. Diba? Diba? Hindi may tingin si Senator Rizal Tiberos na si alias Sine at itong lumabas na ito na si Michael ay magkaiba. Impostor. Oh, kaya anong sagot niya? Pananagutin niya. Kumbaga, ididimanda. O sino yung mga nasa likod? Sino bang nasa likod nito? Hindi ba sila? Sinong ididimanda niya? Sarili nila? Kasi nagkumpis na nga siya eh. O dati balot na balot ang mukha. Pero ngayon nakalantad siya. Di ba? Oh, kung sabi naman ng commentator kahapon na itong si alias Sine ay binayaran ng kabila, mas malaki ang bayad sa kabila. Ano pa ang bigat ng testimonya nito? Kung talagang tumatanggap siya ng bayad. Di ba? Hindi na dapat paniwalaan. Anong kaso ni Pastor Kibuloy? Anong kaso ni dating Pangulong Duterte at saka ni Inday Sara? Kung hindi na dapat paniwalaan itong ano na ito, tao na ito, di ba? Kung tumatanggap ito ng bayad. Kasi for sale pala siya eh. Ibig sabihin na sinabi niya, no? Kaya sayang yung mga panahon, yung resources na ginamit dito, yung pira ng taong bayan para pag-imbestiga doon sa Senado halos araw-araw. Di ba? Napakarami resource person na inabala. Tapos ganito lang pala ang kalalabasan, di ba? Tapos gusto pa maging presidente? Paano na lang? Oh, puro tanim witness. Susundan ko yung nag-comment kahapon na baka mas malaki ang binayad sa kabila. Eh paano kung lakihan na naman si Senator Rizal Tiberos, dililipat na naman. Kaya nga ang wala nang bigat ito kung sasabihin na natin na nagbayad. Di ba? At tumanggap ng bayad. Oh. Wala na. Tapos na. Kaya para saan pa? No? Para saan pa para kukunin nila ito? Ito malaking ito kay Senator Rizal Tiberos malaking kahihiyan ito para sa kanya. Talagang ewan ko kung anong mukhang ihaharap niya pagdating ng tatakbo siyang pagka-presidente. Kung ang ilalaban niya itong mga ganitong mistiga niya. Di ba? Nang sa rin kung for sale pala ito. Di ba? Saan pupulutin ito bandang huli? Ano pa ang value ng video confession ni Michael? No? Ang pangalan po niya, ang pangalan is si Michael Maurilio. Ayun, yun pantunay niyang pangalan. Ni alias Rene. No, na inabuso ko no ni Pastor Kibuloy. At kuno ang nakakita sa sa paghakot
armas nila dating Pangulong Duterte at ni BP Inday Sara. Di ba? Pag ganito ang ano natin, ano, lalong-lalo na sa mga senador natin, dapat yung mga senador natin respectabling tao yan, ano. Pero kung ang senador natin mga ganito, sila pa mismo nangunguna para manira ng tao, ay anong value ang makukuha natin diyan? Anong value ang mapupulot natin diyan? Di ba? Lalong-lalo na kung maging presidente pa ito. Anong mangyayari sa atin pag ganito mga namumuno sa atin? Di ba? Kung itinuuno lang ito sa ibang bagay, di ba? Sa bagay, hindi ko alam kung na-acquit na ito si Senator Risa Hontiveros doon sa ano, no? Doon sa issue niya sa PhilHealth. Kasi alam ko may issue pa ito doon. Hindi ko alam kung absuelto na ba siya doon. Alam ko isa siya sa nakasuhan doon sa ano ng PhilHealth, ano. Hindi ko lang sigurado. Pwede niyo i-search yan, ano, sa Google kung absuelto na ba siya doon sa kaso niya, sa kinasangkutan niyang issue doon sa PhilHealth, ano. Kaya nakakadismaya pag ganitong mga senador natin, no, wala na siyang reputasyon. Anong ihaharap niya sa tao, no? Anong ano niya? Hindi niya naman narinibat, di na store si alias Rene, di ba? Hindi niya nga sinabi, basta ang sinabi niya kakasuhan niya yung mga nasa likod. Sila lang naman ang nasa likod nun, no? Siguro kaya nag-ingay ito si alias Rene kasi baka wala nang mataguan, wala nang makain, kaya ayun, nag-ingay na siya, bumaliktad na, no? Kita nyo, yung mga ganitong klaseng aligasyon lalabas sa sinasabi pa naman tong star witness, tapos kalalabasan hindi naman pala totoo yung pinagsasabi, di ba? Sayang yung mga panahon na ginugol doon, pati yung pira ng taong bayan na ginugol doon sa pag-imbestiga nito. Tapos ganito lang ang kalalabasan. Diba? Nakakapanghinayang. Hindi tayo nakakapanghinayang na nakakapanghinayang na milyon-milyon ang ginasto nito. Tapos ang kalalabasan, ganito lang pala, tanim witness pala. Diba? Sayang kung ganitong mga klaseng pinag-aksa panahon. Diba? Kasi katulad niyan, kukuha ng tanim witness, tapos bandang huli, inusig ng konsensya, babaliktad nga. Diba? Or hindi binayaran. Kasi kung pinangakuan ng bayad tapos hindi binayaran, bumaliktad ngayon, anong reputasyon di ba? Tapos tatakbo ka pa ng presidente, wow naman. Iyan ang ipagmamalaki mo, na magaling ka sa investigasyon. Yung pinagkukuha mo puro fake witness pala. Grabe pag ganito ang natin, pag ganito ang mga namumuno sa atin, wala ang atinso ang natin.
Walang asenso ang bayan natin. Saka imbestiga, nalimutan na tayo. Sa bawat pag-away-away nila sa taas, ang damage tayo. Dahil hindi na nila natututukan kung anong problema talaga natin eh. Napabayaan na nila tayo. Diba? Nasaan na si Michelle? Sabi ko na pang-asar lang yun sa una eh. Diba? Kung ganito yung ating kung ganito yung ating mga mambabatas, anong mapupulot natin? Anong makukuha natin dito aral? Di ba? Kung puro na lang pamumulitika, kinalimutan na tayo eh. Di ba? Tumaas na lahat ng bilihin. Oh. Tingnan mo ngayon, yung pinangako na 20 ang kilo ng bigas, nasaan na hanggang ngayon? Wala. Oh. Wala. Kahit isang pinangako, wala. Di ba? Tapos inauna pa nila yung politika. Kasi pagdating ng 2028, wala talaga. As in, Adelina Calambro, mayroon daw host. Ano pong mayroon? May shout out po kay Adelina Calambro. Alright. Magandang hapon po. Ano daw ang mayroon? 20 pesos ang kilo ng bigas. Nasaan kaya? Abay, promote natin yan kung mayroon. Bigas. I-promote natin kung meron. Saan ba siya? Saan banda? saan banda yon? At i-promote. Alam nyo, sabi nga, ito, ano ko sa inyo. Punta daw tayo doon sa mga, anong tawag nito? Yung mga Kadiwa store. Pumunta ako doon, inaway pa ako ng gwardiya. Kasi siyempre, naghanap ako ng murang bigas. Yun lang. Di ko rin alam. Pumunta nga ako doon, Ma'am Adelina, ako doon sa Kadiwa. Malapit sa amin. Tapos sabi ko, guard, kasi may gwardiya eh. Saan ba dito nakakabili ng bigas? Doon po sa loob. Saan ba yung Kadiwa? Malapit sa boundary ng may Kawayan at saka Valenzuela. Pumunta ako doon. Ngayon, sabi ko, God, saan dito ang may bigas? Yan po sa loob, pasok po kayo. Tapos, pasok naman ako doon. Walang mangmura, tag 60 man ang kilo. sabi nung, nilabas naman ako doon. God, sabi mayroon ditong nabibili na 39 ang kilo, 33. 33 to 39. Sabi niya, sinong may sabi, sir? Sabi ko, sabi sa media, ay doon kayo, sir, bumili. Sabi sa akin, walang yung buhay na yun. Sabi ba naman sa akin ng guardia, doon kayo, sir, bumili. Dito wala na 39. Wala naman daw tag 39, maliban lang pag may media. Ang layo, bakit wala sa tandang Sora, Quezon City? Nako, wag nyo na pong pangarapin, Ma'am Adelina. Mura lang pag may media. Pag walang media, mas mura pa ang Balintawak. Wag po kayong maniwala dyan, Ma'am Adelina. Pumunta na lang kayo ng Balintawak, sigurado pa kayong mura. Alam nyo kung bakit? Yung mga nagtitinda doon din daw sila kumukuha sa Balintawak.
Yung mani, magkano ang kilo sa Balintawak? 80 hanggang daan, doon 120. O, saan ang mura doon? Di ba? O, yung kamote, 30 sa Balintawak, hanggang 35. Doon sa kanila, 45 hanggang 50. O, saan ang mura doon? Di ba? Mura lang doon pag mayroong media. Kaya wag na kayong mangarap na maghanap ng kadiwa. Kasi pag pumunta kayo doon sa kadiwa, magsisi lang kayo. Pumunta na lang kayo kung Quezon City kayo, Balintawak, or kaya Commonwealth Market. Ayan, diyan kayo sa Bagsakan. Alam niyo, makakabili pa nga kayo ng Wag na kayong maghangad doon sa kadiwa. Alam niyo kung bakit? Sa mga palengke, bibigyan ko kayo ng tip para makabili kayo ng mura. Sa mga palengke, hanapin nyo yung delivery ng isda, hanapan nyo yung bagsakan sa mga tilapia. O, hanapin nyo yung mga truck nun. Yung mga truck nun, abangan mo. Kasi nagbibinta yan sila ng mas mura kaysa sa doon sa tindahan. Huwag nyo nang pangarapin na pumunta ng kadiwa. Ewan ko kung saan ang kadiwa na sinasabing mura na yan. Ayun, baka mapapamura kayo. Mapapamura kayo sa mahal. Ayan. Pa-shout kay Jaja Kulin mo ko. Sinong Jaja? Ayan. Mega love shout out kay GBG. Ayan. Pa-shout out kay Jajakulin mo ko. Jajakulin mo ko. Sige, jakulin mo sarili mo. Mami Mercy! Ayan, magandang hapon. Ayan, kay Ma'am Adelina, mega love shout out. Kumusta? Okay lang po, Mami Mercy. Ayan, mega love shout out po. Ingat po sila. Ayan. Aba, nasa trabaho siguro ito o nagkakape. Ako po ay nasa trabaho, Mami Mercy. Yan. Di ba? Ay, live pala to. Joke. Ito ako Mindanao sa Bukidnon Host. Oh, di ba? Mas mura pa diyan ang mas mura pa diyan ang mga gulay sa Mindanao. Alam niyo, tingnan niyo ang Ma'am Adelina. Calambro. Yung kaibigan kong motovlogger, nag-ride sila diyan sa Mindanao. Mas mura pa nga ang gasolina diyan, yung galing ng Malaysia kaysa sa atin. Pumunta siya diyan sa Tawi-Tawi. Oh, mura. Yung mga ako rin kakape. Ayan. Sige po, sarapan niyo po ang timpla ng kape. Ayan. Sarapan niyo po, tapos relax ng konti. Tapos trabaho ulit. Di ba? Mas pa ng 5 piso yung galing ng Malaysia na